Magandang dilag, puso ko yung nabiha. So yan guys, good afternoon sa inyong lahat. For today ay pupunta kami dun sa Alcala para pumirma ng kontrata. Yan, kontrata namin ni Sir Yorsky. Kasi isa kaming napili na ambassador sa Legalidad Printing Shop. Yan. So maraming salamat sa Legalidad Printing Shop, lalo na kay Sir Alfred. Kasi biruin nyo, 2,600 lang po yung subscriber natin sa YouTube. Tapos may sponsor pa tayo. Kasi ang hirap talaga pag ganyan, pag mababo pa ang subscriber mo, hirap ka makahanap ng magiging sponsor mo. Kaya sa akin, proud naman ako na nakuha ko ni Sir Alfred ng kanyang printing shop. Ayan, so maraming salamat sa iyo, Sir Alfred, sa tiwala. Balitaan ko na lang kayo guys pag nandun na kami sa Legalidad Printing Shop. Yun o, Yorsky. Siya yung kasama ko guys. Ayan na. O, tignan mo, di ba? Para kaming bossing. Joke lang. Oho. Yan, pasok na kami guys. So makikita ko na naman yung magagandang motor ni Sir Alfred. Ayan, lalo na yung ZH2. Gusto ko mong mahawakan o ma-rev ba? Mark muna kami guys. Siyempre ito na yung bagong bossing namin. Napaka-pogi talaga siya. Hey sir, asan na dito yung ZH2 na gusto kong ma-sound check lang? Yes. Ako nga talaga. Ito maganda rin to eh. Ano kung salamin mo? Baka bigyan mo to kay Edmar, regalo ko sa kanya. So pili na kayo guys. Edmar ah! Diba? Saan dito yung gusto niya sound check guys? Ito ang gusto ko. Ay, thank you. Ito muna yung kontrata. Ito po mga boss. Magkasama ba ito, Ma'am Steph? Yes. Sa left side po. Sa left side. Sa lahat ng pages. All pages. Picture mo kami ng story ng Steph. Yes po. Stolen picture lang, masaya na ako. Pang-post lang sa aking page. So, bukas may naman na tayo. Yes. Pinamanan ni Sir Alfred. Multistrada yata nakalagay dito. Yung nakalagay dito, Street Fight. Mustang talaga yung type ko eh. Yung Mustang na pwedeng ilusong sa baka. Oo. Mustang na pang baha pala yun. Ito na hinihintay natin t-shirt. Oh, yeah, kamukha ng suot mo lang naman yun. Ayun. Ayun o. T-shirt! Yes sir. T-shirt po. Para pagka mainit, ano? Okay po. Okay Sige. Ayos pala, dapat pag nagtanggal. Dapat talaga partner, no? Hindi lang yan guys. Meron din tayong sticker. Dami sticker. So, saan ba bibigay yan? Sa mga subscribe natin dito sa Alcala. Tante, kita-kits tayo mga guys. Ayos. Yan. Dami Ito. Dami, okay. Thank you. Few inches later. Ito na, tapos na po yung pirma namin ng kontrata namin. Si Ma'am Stephanie, yung manager ng Legalidad Printing Shop. Ma'am, pwedeng magtanong? Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano po yun, sir? Ma'am, anong oras na? 422. 4:22. Ma'am, pwedeng pakitandan yung oras na yan?
Bakit po, sir? Ang oras na yan, nahulog ang loob ko sa'yo. Magandang dilag. Puso ko yung nabiha. Nagbibiro lang ako. Hala, magagalit yung asawa ko. Hindi. Content lang, sir. Talagang bright. Sige, bye-bye. Sir, thank you, mama. Thank you po. Okay, bye-bye. Thank you. Ay, subscribe niyo po si Sir Aldi. Okay, ma'am.